It's time for DJ Rocky's Secret File, the Halloween special. Pinalipat kita kanina kasi nakatabi siya sa'yo. Hi DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang Alex. At ito ang aking secret file. Meron akong girlfriend dati na sobrang tapang. Kung ano yung kinatapang niya, yun naman ang ikinaduwag ko. Naikukwento na niya sa akin dati pa na nakakakita raw siya. Yes, nakakakita siya ng mga ligaw na kaluluwa. One time, inaya niya ako sa sementeryo para ituro sa akin ang puntod ng lolo niya. And then nasa kalagitnaan na kami ng sementeryo nang bigla na lang siyang huminto. Kaya tinanong ko siya, "Babe, bakit?" At sumagot siya ng para kasing may nakatingin sa atin. Inilibot ko ang mga mata ko sa paligid. Wala namang ibang tao kundi kami. Sa sobrang takot ko, sinabihan ko siya ng, "Tara, balik na tayo, natatakot na ako." Hinawakan ko ang kamay niya at patakbo kaming lumabas ng sementeryo. After that, sabi ko sa kanya, nasa susunod na may makikita siya ulit kapag magkasama kami, ay wag na wag niyang sasabihin sa akin. Peaceful. A week after that. Then few months later, my cousin died because of an accident. Sa bahay namin siya ibinurol. Nung second night ng burol ng pinsan ko, nandoon ang girlfriend ko. At bigla na lang sinabi niya sa akin na, "Babe, tara dito. Dito ka umupo."
Ang pakiramdam ko that time ay gusto niya lang akong makatabi. Sa totoo lang, kinilig pa nga ako. Pero, nung uuwi na sila ni Tito, sabi niya, "Pinalipat kita kanina kasi nakatabi siya sa'yo." Sobra akong natakot. Kinilabutan ako. Siyempre, sobrang busy kami. Yung nag-aasikaso sa wake ng pinsan ko, medyo nagtampo sa akin noon. Kasi hindi ko na raw siya nabibigyan ng oras. Tas kinabukasan, sabi niya, "Sige, asikasuhin mo muna yung pinsan mo. Okay lang ako." Nagulat ako. Kasi nung una, nagtatampo yun sa akin. Tas biglang okay na. Yun pala ay nagpakita sa girlfriend ko ang pinsan ko. After nung libing, sabi niya sa akin, "Masaya na yung pinsan mo." Sobrang creepy. Gusto ko sanang makausap ng pinsan ko yung kapatid niyang namatay. Nireject ko lang kasi ayokong malaman ng pinsan ko na nakikita siya ng girlfriend ko. PS, hindi ko na masyadong idinetali ang lahat dahil natatakot na rin ako. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Alex. At ito, ang aking secret file.